Magandang buhay sa lahat. Welcome na welcome po kayo dito sa aking Mathematics Tagalog Tutorial. Sa video na ito ay papaliwanag ko po sa inyo about algebraic expressions on how to translate mathematical phrase into verbal phrase and vice versa from verbal phrase into mathematical phrase. So yan po yung aking papaliwanag sa inyo step by step. Okay, so bago po ako mag ng examples, ito po muna yung mga different phrases for operations of mathematics. So we have addition, subtraction, multiplication and division. So for addition, ito po yung mga karaniwang ginagamit as verbal phrase for addition. So we have plus, more than, increase by, the sum, the total of, added to, total altogether. Okay? And for subtraction naman, we have minus, less than, decrease by, the difference of, subtracted from deduct, take away, left, remove. And for multiplication, we have times multiplied by and the product of. And for division naman, divide by the ratio of the quotient of and then average of. So, paano po gamitin ito? Lahat ng mga verbal phrase for the different operations. So, pipresent po ako ng iba't ibang examples para matutulan po ninyo yung lesson. Okay, so let's start. So first, we are going to translate verbal phrase to mathematical phrase. So number one, verbal phrase is that a number greater than five. Okay. So to translate, so ito po yung step by step, we have the word a number. So a number, we don't know what is the number. So to represent the word a number, we are going to represent that one by any variable. So ang napipili ko laging variable is variable x. So we have x for a number and then the word greater than. So ang greater than po is again operation in mathematics. So ano po yung greater than? Plus, minus, multiply or divide. So ang greater than po ay plus. So we have plus. Then the word five. So a five po in symbol is that one. Okay, so we have x plus five. So pagtabihin po natin. X plus 5. So, yan po yung translation ng statement or verbal phrase na a number greater than 5. Okay, how about this number 2 example? Twice a number more than 6. Okay, the word twice is that 2. Okay, and then, again, the word number. So, any number, any variable. Ang ginamit ko po dito ay X. So, gagamit ko po ako ulit ng X. So, X and then, next I more than. So, ang more than po ay statement for operation. So, ano po yung more than as operation? Yan po ay addition. Okay? So, plus. And then, the word na 6, gawin natin symbol 6. So, we have 2x plus 6. So, pagtabihin natin. Yan. 2x plus 6, yan po yung translation ng verbal phrase na twice a number more than 6. Okay. So, how about this number 3 statement? or verbal phrase. A number decreased by 7. So again, we have the word a number. So a number is represented by any variable. So we have this variable x and decreased by. So ano po yung sinisimbolo ng decrease by na operation? Yan po ay subtraction or minus. And then yung 7 po in symbol. So we have x minus 7. So yan po yung translation ng a number decreased by 7. Okay? How about number 4? 6 less than a number. Okay, so sa lahat ng tinatranslate natin, medyo ito yung word na nakakali, nakakaligaw ng landas. Yung word na less than. So yung less than po kasi ay kakaiba pag yan po ay ginamit as verbal phrase. So, uh, pabalik po yung gagawin natin kapag nabasa natin yung word na less than. So ito pong a number, yan po yung unahin natin kasi nasa right. Ano po? So, a number maging ganyan po okay so a number unay natin and then yung 6 nandito lagay natin sa right kasi yung less than po ay minus okay so again pag less than po ang ginamit babalterin po natin yung nasa left and right so yung nauna 6 gawin nating nasa dulo at yung nasa dulo sa statement a number gawin nating nasa unahan so x 6 yan po yung translation ng 6 less than a number. Okay, so about this number 5 example. Twice a number added to 10. So, madali lang po itong verbal phrase na ito. So, again, when you say twice, yan po ay 2. Then, a number, so any variable. So, we have variable x. Then, next po ay added to. So, added to means that is operation, yan po ay plus. And then, ito pong 10 in symbol ay 10. Okay? So, pag, pagtatabihin po natin, yan po ay magiging, yan. So, 2x plus 10. So, ito na po yan. 2x plus 10. Yan po yung translation ng twice a number added to 10. Okay, how about this number 6 example? two decrease by twice a number. Okay, again, we have the word two here. So, in symbol, yan po yung 2. So, decrease by, ano po yung word na decrease by? Ito po ay operation. Ang decrease by po is minus. Okay? Then, So, minus po siya. Tries a number. So, ano po yung tries? Ang tries po ay 3. Ano po? And again, a number. So, any variable. Ang gagawin ko po dito ay x. So, gagawin lang po natin yan. Pagtabi-tabihin po natin ito. Okay? So, it's become 2 minus 3x. So, gawin po natin. Yan. 2 minus 3x. Yan po yung translation ng 2 decrease by tries a number. Okay, how about this number 7 example? 7 times a number more than 12. So, we have 7. Lagay po natin in symbol. Then, ang times po ay, actually, hindi po ginagamit yung x as multiplication as times yung x po na ganyan. Ano po? Ang times po dito sa ating verbal phrase para gawing mathematical phrase, ang ginagamitan po natin dyan ay yung ating closed and open parenthesis. Ah, Mali. Okay, for number 9, verbal phrase. The sum of a number and four. Ito, kapag ganito po yung ating statement, nauna po yung word na sum. Ito pong sum na ito ay operation. Ano po? So, yung sum po ay addition. Lagay po ninyo kaagad plus. And then, ano daw yung ipa-plus natin? A number and 4. Okay, so ang number ay any variable. So, ito po ay variable x ang ginamit ko at yung 4. So, ganyan lang po yung translation niyan. The sum of addition, anong i-add natin? Number at 4. Kaya, a number is x and then ito pong 4. Okay, so yan po ay x plus 4. How about number 10? The difference of twice a number and 11. Ang difference po ay minus. So again, magma-minus na po kayo kaagad dito. Okay? Minus. Ano daw yung ating ima-minus? Ito po, pagitan po ng word na n. So ito po yung ima natin. Twice a number. Ang twice po ay 2. At a number, any variable. Kaya 2 times a variable, so 2x. And then, anong ima-minus natin sa twice a number? 11 daw. So 11. So 2x minus 11, yan po yung translation niya. Okay so about this number 11 example 5 times the sum of a number and 10. Okay so ito po kakaiba po ito. Medyo diagdagan ko na po yung ating verbal phrase. So yung say 5 in symbol okay 5 and then we have the word times. So yung times po dito ay hindi po ginagamit yung cross as times. Ano po? Ang ginagamit po dito as multiplication ay yung close and open parenthesis. Ito po yan. So 5 then times. Ano yung multiply po natin sa 5? Ito daw po yung multiply natin sa 5, yung sum of a number and 10. So kapag ganito, ganito po yung ating statement, sum of a number and 10, pag sinabi pong sum, yan po, magiging plus. So ano daw yung ha, ipa-plus natin? Number and 10. Ano po? So, ang sum daw ng number and 10. So, ang number po ay any variable. So, we have variable x and then yung 10. So, ganyan po yung pag-translate ng sum of a number and 10. So, i-add ia daw natin yung number at 10, kaya x plus 10. So, ito naman po ay 5 times. Ito po yung 5 times. Ang times po ay yung ating close and open parenthesis. So, pagsamahin po natin, yan, magiging 5 uh, open parenthesis, x plus 10 close parenthesis. Okay? How about number 12 example? Okay? So, kagaya din lang po so, sa number 5, or number 11 rather, pero ito po ay kakaiba. Twice the difference of a number and 6. So, pag sinabi natin twice, yan po ay 2. Pero, yung word na twice, the difference of, at 5 times the sum, pareho lang po ang ibig sabihin. Yung 5 times at twice the, yan po ay multiplication. Ano po? Kaya twice the difference of, dodoblihin daw natin, o multiply natin yung 2 sa difference ng number n 6. So again, close and open parenthesis. Okay? And then, difference yan po ay minus. Ang daw yung ating ima-minus, number and 6. So a number is variable, so variable x, and then yung 6. So pagsamahin po natin, 2, open parenthesis, x minus 6, close parenthesis. So yan po yung translation ng twice the difference of a number n 6. Okay, so about this number 13 example. The quotient of a number and 8. So again, when you say quotient, 'yan po ay division. Okay? So, ang division po, gagamit, gagamit po ako ng var dito, yung may numerator at denominator. So, the quotient of ang daw yung ating i divide a number and 8. So, unahin po natin yung unang nabanggit po, a number, 'yan po yung numerator, okay? Any variable yung a number at yung word na 8, 'yan po yung nasa denominator. So ang pagitan po nila ay to pong word na 8, yun po yung quotient. Ano po? Ito po yung n. So a number yan and then 8. So ito pong n na ito, yan po yung quotient niya. So x over 8. How about number 14? The quotient of twice a number and 6. So again, dinamit yung word na quotient. So gawa tayo ng var. So ang daw yung ating i-divide, twice a number. And 6. So, again, yung and ay itong bar ang pagitan. So, yung twice a number ay sa numerator. So, 2 ang twice. Okay? And then, yung variable na a number. Kaya, 2x. Okay? Twice a number, so 2x. And then, and 6. Yan po yung kasama niya. Okay? So, ang denominator po natin ay 6. So, this will become 2x over 6. Okay? So, about this number 15 example. The sum of two consecutive numbers. Okay, so paano po natin translate itong verbal phrase na ito? Ito po ay kakaiba, so ganito lang po yun. Pag sinabi po natin pong sum, yan po ay plus. Pero ano po itong two consecutive numbers? So pag sinabi po natin two consecutive numbers, dalawang number na magkasunod. Ipa-plus daw natin. Pero ano yung number? Di po natin alam. So first pong gagawin natin ay x yan po yung ating first number. At ano po yung kasunod na number? Kapag ang first number ay x natin, sila po ay magkasunod. Yan po ay x plus 1. So again, paano po nangyari yan? So mag-set po ako ng example na number. Halimbawa, ang example ko po ditong number ay 2. Okay, ang first example ang first number natin ay 2. Okay? Ano po yung next number natin? Diba, Ang next number po natin ay para consecutive ay 3. Tama po ba? So anong nangyari po? Ano ginawa natin sa 2 para maging 3? Ganito lang po 'yon, 'di ba? 2 plus 1. Okay? So 2 first number, second number natin ay 2 plus 1. Bakit po yung 2 plus 1? Kasi 2 plus 1 is equal to 3. And take note that 2 and 3 are consecutive numbers. Kaya paano na po natin i-represent yung number, di po natin alam. Kaya itong 2 po, ay ginawa nating x kasi number nga. Kaya ito yung 2x at yung 2 dito x pa rin. So, ito po ay plus 1 sa pangalawa. Okay? Kaya ito po yung two numbers. Ito yung first number, x. Ito yung second number, x plus 1. Okay? So, ang gagawin po natin, we are going to uh, add. Kasi nakalagay po dito ay sum. Kaya, x po, yan po yung first number. Then, ipa-plus natin yung second number na x plus 1. So, ito po yung first number. Gawitan ko ito yung second number. Okay? So, x plus x plus 1. Take note, we can add x plus x. So, ang x plus pa x po ay 2x and then 1. Pero actually, kung nag-uumpisa ka pa lang, pwede na pong translation itong x plus x plus 1. Okay? How about this number 16? Example. The product of three consecutive even numbers. Okay. So, pag sinabi po nating product, yan po ay times. Pero ito po nang pansinin natin, three consecutive even numbers. Okay. So, meron na po ang restriction even numbers dito po. Consecutive numbers lang sa number 15. Ito po ay consecutive even numbers. Okay. So, for example, ang first number natin ay x. So, pag sinabi po natin even numbers, ito po ay divisible by 2. Halimbawa, ang first number natin ay 2. Anong kasunod na number? 4. Okay. Anong kasunod na number? 6. So, you are going to count, skip by 2. Skip counting by 2. So, 2, 4, 6. Yan po yung even numbers. Ano po? So, ibig sabihin, para kung ang first number natin na x, para makuha yung second number, kasi consecutive nga po sila, mag a tayo ng 2. Tama po ba? Okay. Kasi even yan. So, magiging x plus 2. Ay paano po kunin yung pangatlo? Kasi hinahanap po niya dito ay 3, consecutive. Ito yung first x, ito yung second x plus 2. Paano po yung 3? Ay di mag-a-add po ulit tayo ng 2 doon sa second number. Okay? Ito yung second number, x plus 2, mag-add tayo ng 2. Okay, gawin po natin in number. Ito po. 2, first number, 2 plus 2, second number, at third number is 2 plus 2 plus 2. Okay, check po natin. 2, first number, 2 plus 2, 4, second number, 2 plus 2 plus 2, 6, third number. Tama po ba? 2, 4, 6. Di ba? Tama po siyang consecutive even numbers. Okay. So, ito na po yung three numbers or three consecutive even numbers. X, X plus 2, X plus 2 plus 2. Ito po, actually, pwede na pong pagsamahin yung 2 plus 2 magiging 4. Okay. Kaya kapag i-add po natin, ayan po yung first number. Multiplication po. Kaya po ay gumamit ako ng close and open parenthesis for multiplication. So, X, first number. X plus 2, second number. X plus 2 plus 2. 2 plus 2, 4. Kaya x plus 4. Ito yung third number. So, yan po yung translation niya ng statement na ito. Okay, so about uh, mathematical phrase naman tayo to verbal phrase. So, we have 5x plus 8. So, marami pong pwedeng translation. Magpipresent po ako ng dalawang pwedeng translation. Ito po yung ating normal na translation niyan. 5x plus 8. So, 5x, 5 times a variable. So, 5 times a number. Yan po yung 5x. And then, yung more than, ay ito po yung ating plus. So, pwede pong kahit ano. So, more than, increase by, greater than, yun po yung translation ng addition. Ano po? And then yung word na a. Okay? Another one, pag ginamitan nyo po ng word na sum, kasi yung sum po laging nauuna sa ating statement. The sum of, okay, yun po ay plus. So, the sum of, ano daw yung i-add ia mo? Ito yung first number, five times a number or first term rather. Five times a number, so 5x. And then, maglagay ka ng word na n. At yung kasunod ay 8. Okay. How about this number 2? 10 minus 7x. Okay. So, ililib ko po ninyong assignment ito or activity. Try nyo, po, try nyo pong i-translate at i-comment po ninyo sa comment box. So, tingnan po natin kung tama yung inyong sagot. Salamat sa pod kaibigan. Kung nagustuhan mo yung video na ito, please click like and subscribe kung bago ka pa lang po dito sa aking channel.